So another Shopee find. Shopee find. Kung ano man to, sige ha. Yan natin. To be honest, hindi ko matanda kung ano to. Oops. Ano siya? Kailangan ko to. So, kailangan kasi natin ng mga connector. Diba? Karamihan kasi ngayon nawawala na yung micro USB ba na connection. Kasi kalimitan ngayon is ano na, type C. Ito na, diba? So, pwede na ito pang iPhone. So, all-in-one na siya. Then, ito yung isa pa. Ito yung kailangan ko kasi. So, meron din siya dito parang controller. Tingnan natin ha kung maganda ba siya. So, kuha tayo nito. Ayan. So, ito ang isang charger. 45 watt yata ito. Then, sak natin. Yan. So, kanyari, balik natin itong kaya ba nitong dito sa USB, sa type C ba ito? Hindi pala. Ang yung sinaunang style. Ayan, okay. So, yan. Okay naman, nagsa-charge siya. Gumagalaw siya. Ayan. Gumagalaw itong base. So, working naman siya. So, at least, isa lang dala mong wire. Marami ka lang pwedeng isaksak sa kanya. Okay? Ayan. Ano ba yan? Socket ng multi-plug. Okay, so gagamitin natin yan sa mga susunod na araw.